So nandito kami mga kapatid sa Sanad Hospital. Dumaan kami dito dahil yung ibang padala ay nandito yung may-ari. Nandito yung may-ari sa Sanad Hospital. Tatatan siya again. Tamang bitata. Kagay nasipon sa Pilipinas. Kami sa Adugu. Nasa lagi mo tayo di mana? Anda. Masalah dia. Terus gua kena gimana itu? Salam. Kita ada. Mga kapatid, asi kami kung mansusas and pake. Step ka saya. Wah, gusto. Yang happy awal yang mamuto. Ikaw ang bata. So yun mga kapatid, short vlog lang to, kaya 1 minute lang at 50 seconds lang ang haba ng video. So yun, pagkatapos namin may bigay yung padala na galing sa Pinas ay pumunta na naman kami dito sa KFC para kumain. So itong sinundo namin sa airport ay first time niya dito sa Saudi Arabia at ito rin yung kauna-unahan na pagkain ang natikman niya dito sa Saudi Arabia, ang KFC. Maraming salamat sa panonood, like and share.